Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. I love it. I love it. I love Hello techies! Welcome back to my YouTube channel, Lee's Tech. Okay, so I'm back again and thank you so much, by the way, for your time for watching this video. I hope you will watch till the end and thank you so much for your time. Thank you also for my new viewers out there. Hi, hello! I hope you guys will subscribe and hit the bell button to be the first to see my latest uploads. And now for today's video, I'm gonna share to you my 1 week experience using this Realme 3 since favorite nyo rin to. And of course, I'm gonna shoot my video using this one so you will know how this smartphone perform in vlogging kasi low bat na rin ako. So without talking too much, let's check this out. Hello techies! Welcome back! Okay, so ayan, ginagamit ko na si Realme 3. So nakikita nyo naman dyan ang quality niya. Actually, nasa indoor ako ay nakalap ako sa window namin kasi wala akong ring light, nasira yung ring light ko. So yun, makikita mo naman na malinaw naman siya at hindi overwhelmed yung quality ng camera. I mean, hindi siya puting-puti, natural, which is gusto ko, and then clear. Diba nakikita niyo naman? Sobrang linaw. Ayun na nga, i-share ko sa inyo yung experience ko dito for 1 week. Okay, so, diba sinasabi ko naman sa reviews ko na nito, na ito may malaking battery siya. So far, kung pag-uusapan naman natin yung battery capacity niya, nag-enjoy talaga ako. Sobrang tagal siyang mag-lowbat, guys. Umabot siya ng 2 days sa akin. At yung consecutive gaming naman experience, umabot din siya ng 1 day sa akin since gumagamit na ako ng wifi. So, hindi ko alam sa mga data, hindi ko pa na-try sa data to kung matagal ba siya mag-lowbat. Pero sa sa wifi, sobrang matagal po siyang mag-lowbat, guys. Ayun, so when it comes naman sa bigat niya, medyo mabigat siya ng ako ng konti. And then, pagdating naman sa design niya, nakikita niyo naman, diba? Paborito ko yung design niya, guys. Radiant blue, as in, nag-enjoy ako sa design niya. Yun nga lang, smudge magnets or fingerprint magnet yun. Like, maharasan mo siya. And then, sa loud naman niya, in fairness guys, yung Realme 3, malakas yung audio quality niya. Malakas at saka malinaw. Kasi diba, isa din naman yun sa pinaka-importante ka. Lalo na mahilig ka sa patugtog, YouTube, manonood ng movies. Sa recording din like this, sa vlog, malinaw at malakas din naman siya. Diba guys, maririnig yun ng kahit mga extra noise na maririnig nyo. So, ganun siya kalakas, guys. Gusto ko rin siya. So, itry natin sa outdoor to kung maganda siya sa outdoor. Hold on. Ayan na, guys. Yun yung kuha niya sa outdoor. Yun. So, nakikita nyo, walang filter pa din. Oo, natural lang. Realme nga talaga siya. Totoong ikaw. Wala siyang filter, wala siyang halong kalokohan. Sadyang totoong ikaw lang. Oh, totoong ikaw. Ayun na guys. So, dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina. and then yun, sa camera niya guys, wala akong problema. Gusto ko yung camera performance niya talaga. Malinaw, even sa low light, nakikita niyo naman dyan. Kahit evening shots yun, na nakadepende lang ako sa lights namin sa room, okay pa din, malinaw pa din, maganda yung kuha. Sa front cam naman niya guys, yun nga sinasabi ko, meron siyang blur effects. Parang nagbibigay din siya ng nice effect. Maganda pa rin yung kuha doon kasi ikaw pa rin yung nakafocus talaga. Yun yung maganda dito. And sa rear camera, mas maganda din kasi meron din siya sa secondary shooter na yun nagpo-produce ng mas magandang blur effect. Ayun, sa wide angle naman niya guys, nakikita niyo naman dyan, medyo wide naman yung coverage niya. Pero nga lang, hindi ko kasi ginagamit yung hand ko. Nilagay ko lang siya kasi, medyo mabigat kasi, diba? Totoo naman, kung i-compare mo yun sa Y6 Pro, medyo mabigat talaga siya. Kaya ayokong hawakan siya ng ganyan. Yeah, siguro mabigat siya dahil din yun sa battery niya. Kasi nga, diba, may 4,230 mAh battery siya. So, expected na yun. And, ayun. Pagdating naman sa gaming performance niya, wala naman akong problema kasi just like what I have said sa mga reviews ko na maganda yung gaming performance niya and mahilig ako sa Mobile Legends guys and super ganda ng graphic quality niya sa Mobile Legends. Oo, sobrang greenish and then sobrang linaw talaga ng mga characters mo. Ma-appreciate mo yung kulay ng mga damit, yung kulay ng
ng kahit ano na makikita mo doon. Sobrang ganda. And then, smooth siya. Smooth yung paglalaro mo. Siguro kung makaka-experience ka ng lag, siguro depende na yun sa it's either sa signal mo. Kasi kung i-base natin sa performance talaga, maganda rin yung signal. As in, wala kang ma-experience na lag dito. And so far, wala din ako naranasang init. Heating issue. Kasi diba sabi nila, pag mediatic daw is madaling mainit. So far, hindi naman. Wala naman ako naranasang heating issue dito. And note ha, hindi ako binabayaran dito para i-promote ko yung cellphone na to. Sinasabi ko lang yung katotohanan, yung mga experiences. And, ayun, sa mga features niya, guys, marami siyang magagandang features. Like, almost the same Oppo smartphone since, diba, yung Realme tsaka Oppo is parang sister company lang yun sila eh. So, ayun, may mga common features sila na makikita mo rin sa mga Oppo smartphone. Meron siyang screen recording, meron siyang face unlock. And sa PUBG, okay din yung experience ko so far sa gaming ng PUBG. Hindi nga lang niya kaya yung high graphic quality niya. Pero yung mga low tsaka mid, okay, kaya rin naman, playable naman din siya. Sa visibility under sunlight exposure, maganda din yung visibility niya, guys. Malinaw din naman. Pero kung i-compare mo yun sa mga Huawei smartphones na review ko for the past days, mas visible yun sila. Pero ito okay din. Visible naman, pero hindi as in sobrang light tulad ng iba. Ayun lang naman so far. Wala na akong ibang masabi. Consistent naman siya for 1 week of using. Gumamit ako ng Snapchat. Sobrang okay yung Snapchat. Kaya niya, smooth. Maganda yung kuha din ng camera sa Snapchat niya. Naranasan ko yon. Ano pa ba? Instagram. Okay, maganda din siya sa Instagram, guys. Walang problema. Ano pa ba? Facebook, okay din. Makapag-live naman. Oo, okay naman siya. Fingerprint magnet. Ayun, sensitive siya doon. At saka yung charging. Oo, matagal-tagal talaga siyang mag-fully charge. 3 hours. Better na yun kaysa sa naranasan ko sa ibang smartphone na umabot talaga ng 4 hanggang 5 hours. Ayun na, guys. So, sana nag-enjoy kayo sa 1 week of using ko. Yung sinare ko lang sa inyo yung mga naranasan ko. So far, okay. So good naman. Wala naman ako masabi doon. Yun lang. There you have it, techies! I hope that you guys enjoy my 1 week experience using Realme 3 and I hope you guys will like this video, share it with your friends, and subscribe to my YouTube channel. By the way, before we end this video, I would like to shout out these people. Si Yan, si Proden Salcedo, si John Paul Garcia, si Michael Villanueva, hi, and si Giancarlo de la Cuesta. Hello everyone, and hello guys, thank you so much for watching. And to those who want to follow my social media accounts, please follow my Instagram. I am Liz Gatiza, Liz Tech on my Twitter, and Liz Tech on my Facebook page. See you again till my next review. Thank you!